جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. Sampai Allah Subhanahu wa taala subhanahu. May isang senaryo na mangyayari sa araw ng paghukom sa mga tao sa paraiso at tao sa impyerno. Fi jannati yatasaalun. Ang mga tao sa paraiso sa hardin ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Sinabi, mangyayari ito sa kabilang buhay. Ang mga tao sa paraiso sa hardin ni Allah Subhanahu wa ta'ala ay mag-uusap-usap. Bibigyan sa mga tao sa surga. Kailan bibigyan yan? Anil mujrimin. Pinag-uusapan nila yung mga tao sa impyerno, yung mga makasalanan, mga kriminal, mga mantaraya, mga sinungaling, sukor, mga taong suway kay Allah. Pinag-uusapan ng tao sa paraiso. Pinag-uusapan, di na nimimitirin sa mga kumakasunod, niya nakasunod ko na ba? Eh, na naman nimimitirin yan. Abang siya ilan sa mga tao ko na ba? Ma salakakum fi saqar. Di ko mga tao ko surga, kung mga tao ko naraka. Ang tunay kita niwalalan mo pa magkaswaswa ang yung asulid ko ng unaraka. Ang tunay pinggan mo kayo, anong mga ginawa ninyo nung kayo'y namumuhay pa sa mundo at bakit kayo nakapasok ng impyerno? Pangalipin niya mo. At sasagot ang mga tao sa impyerno. Alam niyo ba kung ano sinagot ng mga tao sa impyerno? Apat na dahilan na majority sa panahon natin ngayon na nakikita natin sa ating mga kapatid at katawan ng ayaw. Sabi ng mga tao sa impyerno, kaya kami na mapasok sa apoy ng impyerno. Sa impyerno ito, lam nakum minal musallin. Da kami kumataw apasimba nilang surullah. Da kami mapedatiran. Di kami maapad kung mga tao agsimba si Allah. Asana ko agsimba namin Allah. Da kami bilang mga bili. Walang nakunut'imul miskin. Da kami mapad. Dari mapamanda usuna ginawa ni ako pagana kami sa mga miskin. Da agad kaya kapag sa mga miskin na isabi ng kamagya amal sa Islam upang ako sasagutin tanong sa mga tanong na ulit ng Allah. Nanilaman, miyang kawasan na daw paguna. Miyang kawasan na daw paguna. Miyang kawasan na daw paguna. Namun din nalimuon mo Allah na miyang kakalimu ba na dyan paguna na kayaan ng yatay na yung kapaguna. Subhanallah. Mga alipin ni Allah, anong mindset ang meron tayo sa ganito? Mga tao na nakapasok sa impyerno. Subhanallah. Lam nakum nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Kami na mga tao sa impyerno, sinasabi nila sa mga tao sa paraiso. Isa sa dahilan kaya kami nakapasok ng impyerno ay nakikisali kami sa mga usapin walang kabuluhanan sa mga nagpapasimuno nito. Subhanallah.
In short, para mas maintindihan mo, marites. Yan. Mga katangian ng marites. Isama na natin ang marites. Kadalawan o dato ilang memoriman sa sarako. Subhanallah. Katangian ng mga tao makapasok ng impero. Wa kunna nukadzibu biyawmiddin. At pinagpapasinungaling namin, binabaliwala namin ang araw ng paghuhukom o ang araw ng pagbabayad na maalipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ng mga tao sa impero, yan ang mga ginawa namin sa mundo, kaya kami ngayon ay nasa impero. At sasabihin nila, hatta yung sila nakapatay, yung sila nayating, nadatnan sila ng katiyakan, alala kung gagano ito ay kamatayan, na yun ang kanilang mga gawin. At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَلَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةٌ فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil bersapaat apabila Tuhan beri aku nasaan menamai. Walang syafa'at, kaligtasan para sa kanila sa araw ng Panginoon. Ilanzanu Allah wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilanzanu Allah, alitan ko bilang sulit kita Allah aku hunan kaantan ng kuwaso labatan mo sa araw. Amat-amatan wal asr. Sumpangan sa panahon. Innal insana lafi khusr, lahat ng tao ay nasa pagkalugi, pagkaligaw. Illa alladhina amanu, liban sa mga tao na nangpalakad, gumawa ng mabuti wa amil salihan, nagpapayuhan sa pagtitindi at nagpapayuhan sa katotohanan. Kung tayo nakatawag kay Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amin ya Allah ya Rahman. عباد الله صلوا على نبيكم فإن الله وملائكته يصلون على النبي وصلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أجرنا من مصيبتنا هذه وأخلف لنا خيرا منها برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. يا مجيب السائلين لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. يا مقلب القلوب اللهم ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الله. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الصلاة تنهى عن